naman na mauhan. Kamuli lang na. What's that you? Mahal? Sa'y mahal? Han? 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 Saan mo ito pagkitaon akong uyab, uy? Lagot kayo itong miyaging adlaw. Ay, gibiyaan ko na itsanak. Han? Mahal, lamigi ka, mahal. Mahal yapon, bisang ng pahit na. Mahal, laki istorya, mahal. Wala mahal, oy. Ano ni? Han? Han? Where na yo? Dahil sa, mong pamilya man. Ha? Unsa? Unsa'y pamilyar, mahal? Dahil sa, ulit na bis, anak-unakon. Han? Ay, tora siya, oh. Uy, Han! Nag-exercise ka, Han? Walahan, amulo ka ng load ko. Ano nang luod man ka, Han? Wala ko ni mo palitan ni Indib eh. What? Di mo na ito naman kaya, Han. Rusi na lang. Amulo ka na tayo si. One lang, Han. Motorstall lang di ay. Salamat, amulo na lang ko. Han, Diyos, ang good, Han, oy. Palitan, nagkiti ka. Mahaling ang taklubo na ako. Saan? Nanabalin niya ang taklobo? Oo, Han. Mahal ba yan na? Wala ba? Abalo nga dak mo nun na. What? Ako ha, man taklubo, Han. Ay putang ina. Ba't pa na imuha? Naman sa luyo akong taklubo, Han. Wala naman na mauhan. May pamuli lang na. Sige. Gusto na mo pagagikan di ay. Naglag na po ka. Masig nagabit ka. Wala, mawa nang abit lang. Wala, naghihapon asam na kagikan. Tara sa unahan. Nabaw ko pangitan ni mo niya. Karon. Ganiya, unsa na yung oras yung uli ka, oh? Dili na good. Suri na pa buhok ni mo kalka kayo. Ito na wala ko ni mo postura, oh. Wala mo ligo. Ligo. Patangok, nangunitahan. Sagot kay kayo. Sagot kayo. Bating unsa na oras mo uli. What's that you? Mahal? Inso. Unsay mahal? Unsay mahal? Imo nang kabit, Han? Oh, Han. Bruh.